Usap sa inyo mga tol, no? So ngayon, araw, aalis na naman tayo sa bahay mga tol, no? Bago pala ang lahat, kung bago ka pa lang sa channel ko, i-subscribe mo na yan tol. So, ayun nga, pupunta tayo sa Business Hearing Center dito sa Batangas. Dahil ipapa-hearing test natin ang aming baby na si Nathan. So, samahan nyo kami doon. Let's go! Mga tol, dito na kami sa Business Center saan hearing test namin si baby Nathan. Hari mau na mga tol, samahan na kami dito. Si baby Nathan, hello. Sarado pa. Sarado pa. So yung mga tol, sarado pa. Maghihintay pa tayo. Tatanong lang tayo kung anong oras mag-open. Tatanong tayo dito. Bukas na pala. Oo. Pwede na bata. Para kayo na pumunta dito. Opo, yung nung una po yung... Yung dati. Saan na kayo nakita pe? Oo, doon. So mga tol, dito na tayo sa... Dapat nung ano, 29. Pumunta po siya dito sa radio. Pumunta. Kailan dapat 29? Weekend po yung Sabado. Oo, ng Sabado. Sabado, ano oras kayo punta? Mga alas 10 po ata. Natuto po kami. Natuto ako. Kasama si baby? Hindi po siya lang kasi pinatingnan ko po kasi baka daw po ay sabi ko baka sarado pag weekend. Hindi. Bukas na. Mas pala. Natuto ako. Alas 10. May patient ako. Nagtanong ka dito? Hindi po, nagtanong nga pa ako dito sa kabila kung anong oras mag-open. Ano ba sabi? Eh, ang sabi, baka daw maya-maya pa, baka daw wala pa yung nagaan. Kaya, hindi na kami bumalik kasi tanghali na rin si May. Alam ka as do. So yun mga tol, check up na si baby. Ini-hearing test na si baby Nathan mga tol doon. Doon sa loob ng kwarto niya. So hintayin na lang natin mga tol yung resulta. Habang kasama ko si Kari. Kari. Mag-hi ka sa kanila dali. Kari. Mag-hi ka dali na. Tago ka ka ba? So yun mga tol. Alay yan. Binagsak na naman yung cellphone. Kulit kasi eh. Tingnan mo rin si baby dito. Sama nito. Kulit eh. Mag-hi ka dali. Hi. Hi. Cellphone ko yan. Hinagaw mo na naman. A few minutes later. Ay, cellphone. Okay na. Talaga. Ano yan? Galaw. So yun mga tol, dito pa rin kami. Tatagalin kami dito dahil hindi makatulog si baby malikot. Hindi mapasakan yung tainga niya dahil nagagalaw-galaw siya ng ganito. Ginagawa mo! So ayun. Napakalikot kasi ni baby. So nahihirapan sa loob na lagyan ng panglagay sa tainga niya. Kasi nga malikot.
Talikot. Umiyak na si baby. Umiyak na si baby. Gusto ko. Nagingay pa ni Kari. So, mamaya na lang ulit mga tol. Update na lang kayo. You know? 3 hours later. So yun mga tol, tapos lang namin. So palabas na kami. Tapos lang pa-test si Bibi Nita. So pababa na rin kami. Yan na, Bibi na yan. Bibi na yan, oh. Grabe yan eh. Hindi lang tayo doon, hindi ka kasi natutulog eh. Nakalipat mo. Hoy! Hindi ka dito. Dito ka! Hindi ka dito. O mahulog ka! Ano ba naman itong kulit? Wala ka dyan. Ano yun si Bimbi? Likot-likot ng baby na yan eh. Bilis! Dahan-dahan ka dyan. Kulit ng bata yung pinikaryo. Ayaw sabayan sa ganas. Teka na! Dahan-dahan. So ayun mga tol, mamaya na lang ulit. Update na lang namin kayo. Sa meron pa yung pipuntahan. Dito dito. So ayun, mamaya na lang ulit mga tol. So yun mga tol, dito kami sa Unicity. Bibili lang kami ng sauce ni Baby Nita. So, bibili lang pagsikari. Talikod ka. Wow, bibili lang pagsikari. Talikod nga, talikod. Natin yung pag mo. Malikod. Malikod. Si Bebe na lang, bibili ng damit, Scar. Bebe. Roy. Anak pang shoes? Tara na. One eternity later. Mga ton, so kakauwi lang namin. Galing sa bayan. So ayun nga. Kakain muna tayo ng pizza with curry. O mga tol, kain tayong pizza. Dahan-dahan, tanggal ng fuse. Ito na pala si BBC yan. BBC yan. Ay siya. Siya. Nitan pala. Nitan pala yon. Baby Nitan. Hello. Say hi. Hi. Hello. Hello. Siya. Nitan pala. Baby Nitan. Okay, so kain muna tayo ng bite sa mga tol. Sarap. Gusto niyo mga tol? Ingit na naman kayo, no? Sarap. Sarap yung kayo. Sarap. One more. Sarap mga tol. Tapusin ko ang bidyong ito ng pang-iinggit. Sarap. Sarap yun. Wow, sarap. Bibili tulog.
So ayan nga mga tol, okay naman yung hearing test ni Baby Nathan. So thank you Lord at okay naman. So dito ko na tatapusin mga tol itong video na.